hapsat. For today's video, kukuha ko ngayon ng kalamansi dahil kailangan ko to sa aking lulutuin para sa aming pananghalian. Ayan, so magluluto po ako ng dinakdakan ni isaw ng manok. Napakasarap po yun at paborito ko siya. Ayan, so tamang sulit muna ng kalamansi guys. Kailangan ko tayo. Okay. So ito na, nakakuha ako guys. So konti lang, pero konti lang naman kailangan ko. At ito na po, magpapakulo muna ako na ipapakulo ko po yung isang sa nilagyan ko siyang bawang, pampalasa, and syempre, konting asin. Ayan, tamang laga lang sa isaw guys. And then ito na siya. Hiwain, lagyan ng sibuyas, kalamansi juice, paminta. Mas masarap pag maraming paminta guys. Ayan, so tamang halo muna. Ay, halo lahat. Pagkatapos niya ilagyan ng mainit guys, masarap siya talaga. Mas gusto ko to. Mas gusto ko yung isaw na ay dinakdang isaw. Okay din siya pampulutan guys para sa mga manginginom dyan. Ayan, ma-uncle. Sa mga hindi pa nakaka-try nito, try niyo po guys, subukan nyo. Masarap siya, napakasarap talaga. Mas okay siya pag may sili, kasi sana hindi ko nilagyan ng sili dahil baka kain yung mga bata. Gusto nila to. So ito na nga siya, lagyan ng kunting asukal. Sa tamang halo ulit. Mabilis lang siyang gagawin guys. Mabilis lang siyang gagawin. Ayan, kapag luto, papakulan mo lang naman yung isaw. And then kapag okay na, so yan, hiwain mo na ng isaw. Then ilagay na lang yung mainit guys. Lagyan ng asin kung kulang yung alat niya. Ayan, tamang paglagay lang ng mga ingredients niya guys. So, ito na siya guys. And sana nagustuhan niyo yung video na to. And sa lahat naman hindi pa nakatry, ayan, subukan niyo po gawin itong dinakda. Siya magladay di
sikat makiriri. Day titirigat na nugapot masawam adut parnoyan na tanag kay bati kaungdan magdapila ita asip siputan arik na paket ina ita ipusan ayan na aganas nugapot masawam akakamakam marigati marigngam sangkadayaw da sikat kakasatan tanag katukmagat ng parang santarigngam sangkadayaw da sikat kakasatan tanag katukmagat ng parang santarigngam. Dahil awek man tila imo parparatu